Salamat sa sponsor. Ito. Tayong tinapay. Nakita ko lang po. So, salamat sa ating Ovaltine. It's gonna be my last days ng product na to. And that's gonna be it. Ganun talaga ang buhay. Ang buhay ay weather lang. Okay. Salamat sa sponsor ng ating Ovaltine. Last days, and that's it. Happy Friday. Ganun talaga ang buhay. Yan. Tignan natin ang huling lasa ng Ovaltine. Okay. Sean, so far wala naman. Wala naman kaming na lang kami, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na tutulong sila sa defense. So, ngayon ay pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip. Ano yung gagawin sa defense? Sustainable in the long run. Pinaparutahan mo yung farmers dyan because they cannot get the value of their investment. Hindi nila mababayaran yung utang nila kasi nga hindi mo sinusolve ang root cause na problem. Correct. Aside from that, yung like sa NFA nakalagay, ito yung price namin. Pero nakalagay doon, dried na siya. Dried na yung palay. Ang question ngayon, saan ipapadry nila yun? Walang facility. Walang facility. Oh, so, Hindi naman nag-effort, hindi naman aggressive yung government hindi put up. naglagay ka nga doon ng 18 yung presyo mo, yung sa mga buyers, sa yung mga pumupunta sa farm para bumili ng mga middleman, let's say 15 yung sa kanila. Pero 15 nila, fresh palay. Yung kay NFA na, 18 pero dry naman. Ngayon, sabihin pa ng farmer, bigay ko na lang ito sa 15 kasi wala na akong problemahin, fresh palay pa. Aside from that, tama yung sabi ko, hindi talaga natutukan. Kasi imagine, ang tagal nakahanap ni BBM ng secretary sa agriculture. Kasi kung totoo yung sinasabi niya noon na agrikultura yung unang tutukan, bakit sa lahat ng departments, yun yung pinaka-last na nabitawan niya? Kalokohan yun. Yung pinost mo kanina, yung FCCI. Diba? Oo, nakakaloka. Actually, may chismis ako dyan. Sige nga. Kasi ang tawag dito, so yung FICO pala, so basically, investment talaga nila yon yung rice mill, yung coconut Maganda tumambay. processing kinembot, ganyan. Ano yun? Eh, Joey Cruz. So, investment talaga yun ng FICO. That's 120 million pesos. Ngayon, noong 2024, meron palang press release tong DA, Region 10, na, the DA and the Philippine Coconut Authority is
collaboration with FICO para sa mga kinembot, ganyan. Pero may binigay silang certain. So I was thinking na, ano ba to, wala bang infusion yung government sa mga, sa facilities ng FICO? Wala ba sila? Kasi mga FICO members, sinasabi lang, no, that's fully funded by our cooperative. We did not receive funds from the government, from the politician, ganyan. Grabe talaga yung paninindigan ng mga FICO members kasi malaking kooperatiba to, very successful, very outstanding na cooperative to sa Region 10. Ayan. Ngayon, eto na ang chismis. Ano yun? Go! Eto na ang chismis. So ngayon, ang allegation is that there was really no infusion of government funds dun sa mga proyekto ng FICO. Ngayon, ang tanong, bakit kiniklaim ng government na may tinurn over sila ng mga gamit dito sa FICO, na tinulungan nila, ineme, ganyan. Pagkatapos, yung palang isang mataas na naging opisyal ng FICO ay na-appoint bilang regional director ng DA. Okay. So, PR ayun, purposes yun. parang, ha? Pang PR. Pang PR. Oo. So At the ngayon, expense of the people siguro, first. oo, at the expense of so siguro parang, I do not know ha, parang ang dating sa akin is that, sige, I get this very sumptuous position. Yeah. Ibigay namin yung credit. Tapos, bigyan kita ng credit. Yeah. Parang ganun yung dating sa akin. Isang hashtag sa baba, bagong Pilipinas. Para ang dating. Basta hashtag bagong Pilipinas. Hindi ko na kahit madaling araw may mga nagpapaputok ng Armalite, mga ganyan. Kasi magulo talaga siya. Tapos yung mga pulis naman, parang, ewan, kung anong pinaggagawa ng mga yan, at wala naman na silang issue sa mga ganyan. Walang lumalabas talaga ng mga news. Tapos yung congressman namin, nakakainis din kasi pumirma siya ng, anong tawag dito, yung impeachment, yung Ma'am Sara. Kaya sabi ko sa kapatid, wag na kayo mag-vote ng mga yan. Tapos, encourage ko na lang sila na i-vote nila si Senator Amy tsaka si Horasan. Ayun. At isa sa choices pa rin, di ba? Yes, ma'am. Ayan. Pero si Mark Villar noong na-assign pero okay si Mark Villar noong na-assign si PRRD. Pinakinggan yung side nung kinakagalit ninyo, hindi mo alam. Kagaya niyan, hindi mo alam ano yung nangyari doon sa hearing. Hindi mo alam kung ano yung pwedeng magamit noon. Hindi mo alam na iyon ay isang mabisang tool. At mayroong malaking ambag kung paano mapapauwi si PRRD. Correct. Negative na. Oo. Tsaka, isingit ko lang natin, hindi ko matiis ba yung sinasabi niya. You actually also do not know the politics of Inday and PRRD. You don't know their dynamics as a family of politicians. Remember, they do not talk about politics if they need. They have their own, they have their own parang... Sabi niya, paano wala... teka lang ha, sabi niya, paano wala akong alam? Wala ka! Hindi mo nga alam yung value ng hearing! That's my evidence! Dapat na sinabi mo na walang Natatawag ba ang hearing depensa yon? Nangyari na bago mapadala. Tatawa-tawa lang. Anga! Diyos ko. Ayan tayo eh. All caps ka. Tatanga-tanga ka naman. Diyos ko. Anong gusto mo? Before nangyari? Tanga ka ba? Ay, sayusin mo Sally yung Jessa. demands mo. nauna pa yung hearing ni Ay. nauna pa yung hearing ni Senator Amy kaysa sa nangyari. Ikinig ako kay Joey Cruz. Senator Jaime, bago yung kidnapping. Tanga ka? Ano yun? Diyos ko. Kung sinabi ng serye, ebidensya ko, tanga ka. Naka-record, nandito sa live na to, tanga ka. Ayan, tambayan Ang to. ni Senator Amy, Joey. padala sa PRRD sa dahil. Kung talagang, Joey Cruz. kung talagang, I mean,
May ibang motibo siya for Kasi hindi ko pa kami, hindi kita sinisisi sa nangyari, pinaserye, sinisisi ko ang katangahan mo. Nako po. maging Dahil sensible lang ba? hindi ko na-explain kung saan nanggagaling yung katangahan mo. Yun yung problem. Naiintindihan na hindi maaaring hindi nyo Panoorin niyo to, pagkatiwalaan, magandang pero tambayan. pero sana makita Isali nyo dyan din sa na kamusta ka na kapatid. yung katotohanan, I mean yung value, mga nangyayari. Ovaltine tayo. Sige, Huling tikim na to. Okay, fine. Yung pagkatiwalaan. And that's Pero it. Huwag sana makita nyo Salamat, rin Ovaltine. yung mga positibong epekto ng mga ginagawa niya. Salamat. Kasi yung rin palang Salamat sa pagdedepensa sponsor ng PBRD, Ovaltine. Hindi niya yun gagawin if hindi niya intention na Ito lang ha, hearing rehearse na yun, obvious naman, alam naman agad, ano, bawal like, di pwede mag-contempt. Ito pinaserye, kaya sinasabi ko, tanga-tanga ka, kasi hindi mo alam yung mga nangyayari. Nako! Tanga. Ang lupong nun. Kaya, Pinawala ko sila ni Cheese mag-contempt. Pero, okay naman nila, di ba? ang contempt sa isang committee hearing ay ina-approve ng Senate President at saka ng House of Representatives. Alam mo ba yun, pinaserye? Siyempre, hindi mo alam kasi nga tanga ka. Oh, kawawa yung nagko-comment. Si Pinasaya. Game, pinaserye, bilis. Ay, ganun, pag wala kayong argue, tanga. Hindi, yung Tanga, argument mo lang tanga. yung tinatawag ko tanga, dinidescribe kita. Hindi yun yung argument. Hindi yun ang argument, pinaserye. Yung tanga, description yun on how you behave. On how you argue. Iba yung argument ko. Didepensa ka na nga lang, tanga pa rin. Diyos ko, pagkatanga-tanga. Ang Talino labang-labang mo, all caps pa, ang tanga-tanga naman. Ang daming. Kanina pa kasi pinubos ka. Super tanga Eh, daw. ano magagawa no? Ano, nakakulong na. Ano mag-hearing before makidnap? Ito, nakikinig ako kay Joey Cruz. Mag-hearing Kahit tayo noon before pa eh. makidnap? Ewan kung nasa ano to, Middle East yata siya. I'm not sure, pero magaling yung mga guests niya eh. Papahiring na daw si Oo, ikaw Tsaka may naman, mga tanga time ka sila. because you earned it. Hindi naman yun. May mga yung kung paano niya i-handle yung kanyang LS. Kumbaga napaka-smooth yung flow. Itong si Miss Joey Cruz. Galing niya. Trip lang eh. Ano yung mga reasons kung ba't ka natawag na tanga? Unang-una, hindi ka nanood ng hearing, tapos ang dami mo sinasabi, sabi, useless, rehearse me, ang best actress lang siya. What the you meant yan? Yung ginagamit ni Miss Joey yung salitang tanga sparingly para lang sa mga deterrent. Oo. How you argue. Okay, time's up. Hindi yun. Patuloy ko Useless na yung mamaya. hearing. Puputak inang tanga. Bye, Bush. Back to work. Back to reality. Bye-bye.